Kano yung kilo ng igat? 120. 120 po ang per kilo ng igat. Dito po may espada rin po. Lalaki po ng tilad po ng igat. So dito po, meron pong dalagang bukid, 150 tsaka 100 pesos po. Then magkano yung hipon? 90 boss, malalaki. 290 po ang price po ng hipon. Ang lalaki po. Pwede pang stock. 290 po ang price po ng hipon. So yan po yung mga price po ng tilapia. Tilapiang Batangas. Tapos tulingan 100 pesos po. Ang hipon 240. Naisda po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Nakikita na po natin yung mga presyohan po nila dito. Isdang dorado. Hey, boss. Meron din pong dilis. Iwan natin. Oh. Boss, magkano yung lapo-lapo yung malalaki? 160 lang, 160. Lapo-lapo. Murang-mura na po yan. 160 po ang per kilo ng lapu-lapu. Magkano na kilo ng yellowfin mo? 140 po yung kilo po ng yellowfin dito sa Malabon Fish Market. Murang-mura niyo pong mabibili po yan. Meron din pong isdang kitang at dalagang bukid. 170 po. So dito po meron po nagtitinda po ng mga nakaripak na pong manok. Ang presyo po ng pakpak 130, tapos yung backbone po 100 pesos. At dalaga pa sa jowa mo. Saka may galunggong din po. Dito po yung mga area po na may yung kabasi po, tumpukan po 100 pesos po. Ito po 50 pesos. So pag bumili ka nito, may pang-ulam ka na sa halagang 50 pesos. So, isang magandang umaga po sa ating lahat at nandito po tayo muli sa Malabon Fish Market upang maghatid ng presyuhan. So nakikita po natin ngayon ang mga namimili po dito sa Malabon. So isang araw na naman pagbakbakan sa kalsadahan. At samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na paghahatid po ng panibagong presyuhan dito sa Malabon Fish Market. Update po tayo. Tay, magkano yung kilo ng igat? 120. 120 po ang per kilo ng igat. Dito po may espada rin po. Malaki po ng tilad po ng igat. Tsaka mayroon din po siyang trim dory. Dito may mga pusit kalawang din po at bentahan po nila dito sa Malabon Fish Market. Ay, ganda. Pabili ng malaki.
So dito po, meron pong dalagang bukid, 150 tsaka 100 pesos po. Ang hipon po, 240 pesos. So, marami pong mga namimili po ngayon dito. So, sariwang-sariwa po dito yung hipon, ang lalaki po. Maganda po ang bagsakan po ngayon ng hipon dito sa Malabon Fish Market. Ganyan karami po ang mga namimili po dito ngayong araw ng Miyerkules, September 27, 2023. Wala na, yan na lang. Wala na. Then magkano yung hipon? 90 boss, malalaki. Oh, 290 po ang price po ng hipon. Ang lalaki po. Oh. Pwede pang stock. 290 po ang price po ng hipon. So dito may hipon po, 240 pesos po. Boss, iba yung paninda mo ngayon ah. Tilapia naman. So yan po yung mga price po ng tilapia. Tilapiang Batangas, tapos tulingan 100 pesos po. Ang hipon 240. Saan pala si boss, mamimili yan? And 280 pesos po yung hipon. So ang dami pong bagsak na isda po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Nakikita na po natin yung mga presyohan po nila dito. So murang-mura pa rin po dito ang bilihin po ng mga isda at hipon. So meron po dito isdang dorado. Nakita kayo ng araw. Ay, boss? Tapos alumahan po. Yan po yung mga sariwa po nilang paninda po dito sa Malabon Fish Market. Tapos meron po dito 200 ang kilo. Iba't ibang uri ng isda po. Ayan po. Oh. Tsaka malakapas po, 160 po ang kilo. Meron din pong dilis. So, ang gaganda po ng mga isda po natin ngayon dito sa Malabon. At ang kagandahan po, ang mga presyo po ay hindi po mga nagbabago. Stable po siya ngayon. Kahit kahapon po na nagpunta ako dito, talagang murang-mura pa rin po ang mga isda. So, dagsa po ang mga hipon po ngayon dito sa Malabon Fish Market. At murang-mura nyo po mabibili ngayong araw po ng Miyerkules. So, si tatay may hawak na isang malaking lapu-lapu. Shoutout sa iyo, kuya. So, meron din po dito mga tambakol. Yan po. Gagawin. Ipuin mo. Tingin mo yung ulo. Labahita. So, ang dami pong mga panindang isda po rito sa Malabon Fish Market. Kay Boss RB Godilo Banyaga. Shout out. RB Godilo Banyaga. Ayun, mga plastic po sa dati lang. So,
So dito meron din po mga panindang galunggong po at malalaking lapu-lapu. $160 lang, $160. Lapu-lapu. Murang-mura na po yan. 160 po ang per kilo ng lapu-lapu. So dito naman po may mga tinda po, mga yellowfin tuna at mga tambakol po. Ayan po. Magkano na kilo ng yellowfin mo? 140 po yung kilo po ng yellowfin dito sa Malabon Fish Market. Murang-mura niyo pong mabibili po yan. So meron din po ditong tumpukan, 100 pesos po. Sariwan-sariwa po. Hindi na rin. Sinabi na natin. Dito meron din pong isdang kitang at dalagang bukid. So dito meron pong lapu-lapu, 200 po ang per kilo. So dito naman 170 po. Grabe sa isda po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Tagsa po ngayong araw po ng Miyerkules. Dito po may paninda po langaray. 100 pesos po ang tumpukan at may mga alimasag din po. So dito po meron po nagtitinda po ng mga nakaripak na pong manok. Ang presyo po ng pakpak 130, tapos yung backbone po 100 pesos. Dito po may mga tumpukan din po, mga galunggong at tilapia. Boss. Ito po may mga presyo po dito ng yellowfin tuna. Magkano yellowfin mo? 170 sir, tumaas yan. 170 po ang price ng yellowfin tuna. Sariwang-sariwa po yan pag nakakita niyo po yung pinakahapang po yun. Bangus po 100 po isang piraso. Shoutout sa iyo, kaibigan. So dito naman po tayo ulit sa mga tumpok-tumpukan pong mga isda. Ayan po, may tumpukan po dito 100 pesos po. Tulingan po yan. So dito po may tumpukan po 100 pesos po yung dalagang bukid. Mas dalaga pa sa jowa mo. Saka may galunggong din po. Dito po yung mga area po na may mga tumpok-tumpukan pong mga isda. Ayan po, makita po natin yung kabasi po, tumpukan po 100 pesos po. Ito po 50 pesos. So, pag bumili ka nito, may pang-ulam ka na sa halagang 50 pesos. Mabibili mo yan dito sa Malabon Fish Market. Ganyan po karami ang nagtitinda po rito ng mga tumpukan po.
Yan po yung mga isda po nila dito. Saan na lang kuya, taliwan, saan na lang oh. Meron po bit-bit, 100 po ang tumpukan. Yan, ihaw, prito. Bula-bula. Salamat nanay. Dito po may mga tulingan din po, tumpukan. Gulyasan. Yan po yung mga price po dito sa Malabon Fish Market. Dito po may malalaking tilapia po. Hello po, Nay. Shoutout po. So, ganito po yung sitwasyon po sa Malabon Fish Market at marami pong mga namimili nating mga kababayan na para mas makamura ng kanilang mga iuulam sa hapagkainan. So, ganito po yung sistema ng kalakaran po dito sa Malabon Fish Market. So, nakapag-update na po tayo ng mga presyon po dito sa Malabon Fish Market. So, mga mura pa rin po ang kanilang mga paninda po dito, kaya po dinarayo. So, maraming salamat po at mabuhay po kayo. God bless po.